2023 ang atong oras. Oras na para sa ating fans kan mamaya. Correct. It's a Wednesday. Sa oras na 7:24 ay kasama niyo na at napapakinggan ang cool na Angkol Kaloyal forevermore. Angkol Dago! Kasama niyo naman ang nagpapakilig ng inyong umaga. At lahat na Tita Muse ng Bacoor City Strikers, Philbet.com. Habulin mula Lunes hanggang Linggo. Wow! Walang iba, Tita Tanya Chinita. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka. Kinikilig na naman. Kinikilig! Oh. Kinikilig! Call! Kamusta naman? Oy, Tits, nako, eto na nga. Kasi sad news para sa mga pet lovers. Lalo na yung mga dog lovers tulad mo. Oo. Yung pumanaw na po sa edad na 31 years old ang tinaguri ang world's oldest dog. Pinakamatandang aso. Ayon sa Guinness World Record. Ilan taon yan, Col? Si Bobby. Namatay si Bobby sa edad na 31 years old. Imaginin mo, umabot ng 31 yung aso. 31, di ba? 15 lang ang pinakasagad. Ang tanda niya. Anong lahi? Ang lahi ni Bobby ay isa po siyang... wait lang, saan na yun si Bobby? Bobby! Kutok. Si Bobby ay isang dog. Okay na yan. Kasi nga... Alam mo, feeling ko... purebred ano siya, Tits? Rafero do Alentejo. tinapay pala, purebred. Puro yung lahi niya. Rafero do Alentejo. O sabihin mo naman, chocolate Ferrero yun, ha? Kala ko yung sports car. Livestock guardian dog. Opo. Kasi alam mo, naisip ko Aspin yan. Kasi ang pinakamahabang talaga, buhay ng aso, Aspin. Kasi exposed sa lahat. Exposed sa mga lasinggero. Ito, kahit ano kinakain. Ito si Bobby ay mula sa bansang Portugal. Oo, dun siya. Tapos 31 years old siya. Yun nga, nakakasad na nawala na siya. Pumanaw siya, 31 years old and 165 days. Ang tinagal niya alam sa mundo. Alam mo, natutuwa ang langit dahil napunta na siya sa heaven. Alam mo, naniniwala ako na may animals pa rin in heaven. Oo, diba? I mean, God's creation din sila eh. Diba, yung sa Noah's Ark nga, diba? Bakit nagsama pa ng mga hayop sa loob ng ano? Ba't wala ka dun, Col? Diba hayop ka din? Sandali. Nandun ako sa likod, hindi niyo ako nakita. Nagtago ako. Si Mang Kanor yun. Si Mang Kanor pala yun. Hindi siya binuksan ni Noah. Kaya hindi siya nakapasok. Ayan. So, yan si Bobby. So, maghanap na naman yung Guinness World Records kung sino naman ang bagong susunod, oldest record, dog. yeah. Oo. Pero ang Si Mang Kanor, matandang aso ito. Umiihi kasi sa gulong. Yung aso? Si Mang Kanor. Pero syempre yung mga aso natin, naging gwardiya natin yan, mga guard natin yan sa bahay, di ba? Yes. Naging SG natin yan sa bahay. Kahit sa airport, makikita ka ng mga K9 doon. Babantay sa atin yan. Kahit sa parking lot, may makikita ka dyan, di ba? Mga parking boy. Meron ding aso dyan. May aso tayo dito. Ano pangalan nun? Buster. Si Buster. Ang ganda ng sino pangalan? Ikaw, no? Sila, ano pangalan? Si Buster. Ang cute. Kaya so kalaban ako. Pagdating ko dyan, gano'n, no? Kasi nasisense niya yung babaero. Gusto niya siya lang yung babaero eh. Uy, kaya pala ako kalaban ni Buster. Pero nakakatuwa ko, sila talaga yung loyal sa kanilang trabaho. Ayan. Naniniwala ako kasi wala silang, kahit unconditional yung kanilang paglilingkod sa kanilang master. Ayun. Diba? Basta Basta pag may stranger sa bahay mo, tatahulan niya yun at feeling niya, dedepensahan niya agad yung territory niya. Yung aso. Yung guard. Ayun ka. Uy, sumatawala pala yung guard. Yun yung actually, naka-uniforme din sila. Nakita ko sa airport, may tali. Naka-uniforme din. Yung dog. Yung guard. Kaya pala inaamoy-amoy yung mga bag ng pasahero. Nung dog? Nung guard. Ay.
Sabi nung dog? Sabi ng guard. Sabi na, uy, may namoy ako. May tea-front. Sabi ng dog. Sabi ng guard. Sabing gano'n, nung may Ng dog, naamoy ng na dog. sabi ng guard. Ay, nagalit. Pumarada ako, nagalit. Bawal doon. Sabi, yung guard. Hindi yung dog. Palapark ka daw kasi, bawal. May nakita ka lang may nakatayong poste bawal ka dun Oh, bawal Galit ako tuloy. magpark. Galit Yung guard, tuloy. yung guard. Yung dog. Oo. Diba? Kaya nga, alam mo yan, Nainis ako. Inihian yung mugs ko sa dog, ng guard. Pumapark pala ha. Inihian ko ba? diba? Kasi syempre, ginagampanan lang nila yung trabaho nila tapos magagalit tayo sa kanila. Yung Dapat guard? ba ha? Yung guard? Yung dog. Yung ba yung kasama ng mga bodyguards, no? yung K9? Oo. Yung dog? yung guard. Ah. Kaya, salute sa ating mga SGs dyan, ha? Salute tayo sa mga SG na. Yung mga suki natin, nandyan sa 7-Eleven, nakatayo. Yung mga guard? Yung dog. Kaya nakakatawa pag mabalbon. Tuko yung pag mabalbon. Yung dog? Yung guard. Lalo na pag sa dibdib, yung balbon. ng guard? Ng dog. Ang sarap ikis. Baby. Nung dog? Nung guard. Uy, kasama na sa listahan yung guard. Diba? Ang haba ng batuta panghampas ng mga pasaway. Nung guard? Yung dog. Ayoko dyan kasi naiinis ko minsan. Naglalaway. Yung- Mga ganun. Yung dog. Yung guard. Kailangan mo lang painumin dun yun sa pakainan ng pet. Yung dog? Yung guard. Kaya nga, pinabaksin ko na eh. Yung dog. Yung guard. Iparbo. Yung dog. Hindi, anti-rabies lang. Libre naman yun sa barangay Yung Yung dog? Yung guard. Nakainis! Bakit? May kagat-kagat na diaper. Yung dog. May bit-bit pang basura. Yung dog? Tapos, nakita ko sa gitna ng kalsada, may nagdalihan yung dalawang. Dog. Sino? Ako? Tutok, scan, hanep sa pambuhan. Tutok, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super. Ay! Ay na. Sakit ang tiyan ko. Lasing ko na talaga. Wala. Ito na. Nanalo ng dog. 500 pesos ating. Love Radio Fans Guys! Congratulations! Mula sa Tondo, Maynila, Almira Kiban! Hey, I just met you. Almira Kiban! Tita Almira Kiban! Here's what Panalo ka ng 500 pesos sa ating. Love Radio Fans Guys! Kaya sa mga hindi pa nag-scan, kaloyal! Scan mo na! here's my number. So call me maybe. Maraming salamat po at dahil na susunod na po ang tambalan. Nicole Ayala! And Chris Chuper! Uy, pagod ako. Dagang salamat mga kaloyal. Para sa mga nais manood ng replay, hanapin nyo na sa YouTube, Love Radio Manila. Lahat po ng Love Radio DJs, mapapanood mo dun. At i-subscribe nyo na rin Yes. po ang YouTube. And follow also sa ating like and follow our Facebook page. Tama. That's Love Radio Manila. At yung TikTok din natin, Love Radio Manila. Yes. Yan.
search mo lang Follow lagi, niyo po. Love Radio Manila. Andyan na yan, sabay-sabay na yung lalabas. At yung website natin, kung gusto nyong internet, mahina radyo nyo Diba, dyan. diba? Oh. www.loveradio.com.ph. Especially po sa mga OFWs nyong kasama sa bahay, Oo. kapamilya, yan. Sabihin nyo, pwede silang manood via website. Sa website, i-shoutout natin yung mga kapamilya nyo dyan na, Totoo. na nasa ibang bansa. Totoo Hello po, yan. salamat Good sa inyo. morning. Kay Uncle Tansyong and LB, hello sa inyo dyan, Uncle Emerge, mga barbero natin dyan, at kay, lalo na, kay Kuya Noriel Agpalo sa mga nasa palengke sa Itlugan, mga mananahi. Morning po sa inyong lahat dyan. Ate Lorna. Pagod Sige, ako, Col. salamat sa iyo, Sobrang Papaminaw. pagod ako. Mga brothers natin dyan sa Ubando, Oy! sa may Kawayan, Aha. Marilao, Bulacan. Alam mo, mga taga Bulacan. Good morning. Morning sa inyo lahat Ingat yan. po. At sa mga kaloyal natin na so si Uncle po kumain kahapon sa nakilala ka. Sambuco Gin. Sa Sambuco Sa may Gin. SM Oo, Fairview. oo. Uncle natin Yan, dyan na salamat. mga chef at mga Oo, waiters. Diba? Nakakatuwa. Tapos na kumain din kami kahapon sa samgyup sa bahay, sa Molino. Sabi na si Tita, tsaka asan po si Uncle? Hello po. Morning. Thank you so much. And of course, hanapin nyo na kami sa social media, Uncle Dagol or Tanya Chinita. Hanapin nyo lang po, andyan kami. Makakadaupang palad nyo kami. Ayan, salamat po, followers. Bukas birthday ni social. Uncle! Makinig kayo! Maganda yung ating katas ng nakalipas Yun, bukas. story ni Uncle. Hindi ko kwento yun. Ay, kala ko. Abangan nyo. Magandang kwento. True story. Maraming salamat. Nakasama nyo lahat na Tita Tanya Chinita. Cool na Uncle. Uncle Dagol. Dito lang yan sa istasyong number 1. Hindi lang sa mga sasakyan. Pati sa mga tahanan. 90.7 Love Radio. Feel good morning. Alas 7:35 na. Woohoo!